Ngayon po ay magpapatuloy sa atin pong series mga kabatid. Ah, sundan nyo lang po at abangan nyo lang ang atin pong mga ginagawa. Ah, ang Voice of Hope Music Ministry ay papunta po ng Sikihor. Abangan nyo lang kung mamayang hapon mayroon pong pagkakataon o mamayang gabi, pagdating po ng Dumaguete ay live po tayo. Ah, abangan nyo lang po hanggang sa biyernes ng gabi at sabado ng umaga. anjan. Atin pong masubaybayan ang atin pong gawain. Tayo po ay nasa series number 24 kung hindi po tayo nagkamali. Kunting review lamang tayo mga kapatid sa atin pong uh, pinag-aaralan na ito ay mayroong kinalaman sa dalawang bundok na ito ay Chirizem at ang bundok ng Iban. At alam natin na ang bundok ng ibal, ito po ay bundok ng makasalanan, sumpa ng Panginoon. Subalit, dito inutos ng Panginoon na kahit ito ay nasa sumpa ng kasalanan, ay dito ibinigay ang utos mula kay Josue na magtayo ng isang dambana na handugan na ito ay tumatanaw sa darating na handog, walang iba kundi ang buhay ng atin pong Panginoon. At ang bundok ng Jerusalem, ito po ay uh, isinulat sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoon. At atin pong laging pakatandaan na sa bawat uh, salita ng ating Panginoon at ang kanyang buhay ay anino doon po sa nangyari sa aklat ng Exodus at mula sa aklat ng creation. Ayan, sundan lang po natin mga kapatid. At yung mapalad o salitang blessed, ito po ay nagmula pa sa aklat ng Deuteronomio at hanggang sa aklat ng Mateo na ito po ay binanggit ng atin pong Panginoon. At kung timbalikan lang po natin, siyempre ang atin pong topiko, ang atin pong the connection of power, ito po ay ah, nasa pananaw o perspective ng atin pong pinag-aaralan na ito ay nasumpungan sa aklat ng Daniel 12.1, ang atin pong key text, na si Michael ay tatayo sa kanya pong kalagayan upang ipagtanggol ang kanya pong bayan. Ayan. At ang buong kasaysayan po ng Daniel ay atin pong isa-isa yan dito sa mga series na atin pong gagawin. Ang atin pong kitex mga kapatid ay napakabuti ng Panginoon sapagkat ito ay kanyang ibinigay sa kanya pong mga anak bago ito tatawid sa ilog ng Hordan kasama ang grupo at ang labing dalawang pinili ni Josue sa lahi ng Israel. So atin pong masundan ang atin pong mga series na ginagawa, kunting review lamang na ang bundok ng Ibal o ang bundok ng Jerizem, ito po ay pagbabalik tanaw sa kasaysayan na kung saan dito ginanap ang isang pagpapala ng Panginoon at ang sumpa ng Panginoon kung paano niya tinubos ang kasalanan. Mayroon po mga ibang nakuha na mga piraso at mga larawan na ipinakita sa atin na ang bundok ng Ibal, mga kapatid, dito po ay kumakatawan sa bundok ng Kalbaryo. Sapagkat ang huling handog na inihandog, walang iba kundi ang, ang buhay ng atin pong Panginoon. So dito po natin makikita at masusundan na sa bawat pahina naroon po ang ating Panginoon sa banal na kasulatan. Series number 24. Ang bundok ng Ibal, mga kapatid, ang meaning niya on ay dry land. So, ibig sabihin, tuyo. Dry land. Kung atin pong ah, papansinin, ang bundok na ito ay ginamit siya sa panahon naman ni Elias. So, napakarami po niyang connection. Sapagkat nung titingnan natin doon po sa sulat ni Mrs. White sa The Great Controversy, the Mount of Ebal o bundok ng sumpa na kumakatawan sa kasalanan na kung saan doon ay handog ang buhay ng ating Panginoon na ito ay ang bundok ng Kalbaryo na siyang kumakatawan sa bundok ng Ebal nung makita ng mga mahusay na mga manunulat ang bundok ng Ebal ito po ay dry land na ito ay nakita sa kasaysayan na mula sa Exodus papunta kay Huswe, papunta sa Second King, papunta sa Chronicles, papunta sa Aklat ni Ruth, papunta kay Job hanggang papatungo doon sa mga salmo, tuloy-tuloy kapatid, ay nakita dito pa lang sa pasimula sa aklat ng Exodus hanggang dito sa First and Second Kings, nakita na ang ginamit dito ng ating Panginoon ay ang kasaysayan ni Elias. Atin pong titingnan, atin pong sundan. At ibabalik natin siya dito sa aklat ng Exodus hanggang sa pagdating ng Leviticus, pagdating naman ng Deuteronomio, makikita natin na itong mga aklat na ito ay nairoon ang kasaysayan ng atin pong Panginoon. Na hanggang sa pagdating ng aklat ng First and Second Kings, doon naman ginamit ang salitang bundok ng ibal o dry land na ito ay ginamit sa kasaysayan naman ni Elias. Alam niyo po mga kapatid, habang binabaybay po natin ang kasaysayan na ito, napakagandang pagmasdan na hindi lang sa bawat saglit makikita natin ang buhay ng Panginoon, kundi gumamit siya ng mga propeta upang maipakita at maladlad sa buong sanglibutan ang kanyang tunay na buhay. Umpisahan natin, kapatid. Sa kasaysayan po ni Elias, ilang araw ang Panginoon na hindi nagbigay ng ulan. Di ba sa kanya pong kasaysayan, kaya siya itinakas mula sa city patungo sa isang lugar na bulubundukin sapagkat walang makain? sapagkat sa loob ng tatlong taon at kalahati, hindi uulan, kapatid. Yan ang sumpa ng Panginoon. At itinakas si Ilias, doon po sa kamay ng hari at inilagay siya sa isang lugar na kung saan ay doon siya namuhay na sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoon, pinapadalan siya ng tinapay na makakain. At doon sa maliit na ilog, na kanyang iniinuman, dumadaloy ang buhay. Doon siya nabubuhay habang naghihintay ng ulan sapagat ito ay napakalaking tagutom sa lugar na yaon. At habang nauubos mga kapatid, ang, ang bukal ng tubig na ito at habang natutuyo dahil sa tag-init na mararanasan, hindi pa umabot ang tatlong taon at kalahati natuyo na ang maliit na bukal. At si Elias ay muling dinala ng Panginoon upang iahon mula doon sa tagutom na mararanasan. Ang bundok ng ibal, kapatid, tandaan natin, na nakita ng kasaysayan na ito ay ginamit ng Panginoon upang ipakita muli ang kanyang kapangyarihan, ito ang ginamit niya sa bundok ng Carmel. Alam niyo po mga kapatid, sabi ko habang binabaybay natin ang mga kwentong ito, ang Diyos ay napakabuti at ipapakita niya sa bawat kasaysayan ng kanyang mga lingkod ang buhay at gawain ng atin pong Panginoon. O, dito tayo kapatid. Nung si Elias ay maubusan ng tubig, at ang mga uwak na nagdadala ng pagkain sa kanya. Muli siyang inahon ng Panginoon mula doon sa maliit na ilog na yon patungo sa isang pamilya na naghihingalo. Anong pamilya yon kapatid? Isang nanay at isang maliit na anak. Na habang naroon ang pamilyang ito na naghihikahos at huling yugto ng kanilang buhay na sila'y kakain ng maliliit na tinapay at iinom ng kunting tubig at ito naman ay mayroong kunting langis na kanilang ipangluluto at, at pagkatapos nito, sila'y mamamatay. Pero napakabuti ng Panginoon. Na mula sa aklat ng Exodus, ipinakita niya muli da ang buhay ng ating Panginoong Yesus ay makikita dito sa buhay naman ni Elias. At pagkatapos nito, ipabalik tayo mga kapatid doon sa pagpapatuloy sa paglalakbay ni Josue, kinuha lang ng mga manunulat na dito sa pagkakataong ito maipapakita niya na ang bundok ng Ibal, na ito ay sumpa ng Panginoon, maipapakita naman dito sa bundok ng Carmel kung nasaan ang kapangyarihan ng ating Panginoong Jesus. Alam niyo po, habang babaybayin natin ang kasaysayan na ito, napakabuti ng Panginoon para sa bawat isa sa atin. Balikan natin. Di ho ba doon sa pagkatawag sa kanya, na itong bata, mga kapatid, na nag-iisang anak dito sa isang babae, di ho ba namatay? At nung namatay ang batang ito, doon sa piling ng kanyang ina, di ho ba ito ay tinawagan ng Panginoon sa pamamagitan ni Elias at kanya itong binuhay. Tingnan natin ang kasaysayan ng atin pong Panginoon. Di ho ba ang ating Panginoong Yesus ang kanyang mirakulo na ginagawa? Di ho ba ipinakita niya sa buong sanglibutan na ang pagkamatay ni Lazaro ay buli niyang binuhay upang ipakita ang kanyang kapangyarihan? Dito tayo kapatid sa buhay ni Elias. Di ho ba nagkaroon ng tagutom ng tatlong taot kalahati kaya ang anak na ito ng babaeng bao ay namatay at muling dinapaan at ibinalik ni Elias ang kanyang buhay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng ating Panginoon. Di ho ba, mga kapatid, sa loob ng tatlong taon kalahati ng ministeryo ng ating Panginoong Hesus, na siya'y binawian ng buhay at ibinuwis ang kanyang buhay sa bundok ng Ibal o sa bundok ng Kalbaryo at pagkaroon ng tatlong araw at kalahati, di ba muli siyang nabuhay. Kapatid, tutukan natin na sa bawat pahina ng kasaysayan naroon ang buhay ng atin pong Panginoon. Di ho ba habang siya'y nangangaral at dito sa napakaraming tao, kapatid, di ho siya'y gumawa ng paraan sa pamamagitan ng kanyang power to connection na kanyang pinakain ang napakaraming tao sa pamamagitan ng dalawang isda at limang tinapay. Di ho ba nangyari ito dito sa pangyayari sa buhay ni Elias? Dahil sa huling yugto na kanyang pinagpuntahan na ang babaeng bao at nag-iisang anak, di ba ang pinakahuling lulutuin ay ang tinapay para lang sa kanilang pamilya. Ngunit ito ay kanyang ipinakain sa lingkod ng atin pong Panginoon. Alam niyo kapatid, napakabuti ng Panginoon sa bawat isa sa atin. E ba ang sabi ng babae, ito ang pinakahuli naming pagkain at mamamatay kami. Subalit sabi ni Elias, ipakain niyo yan sa inyong lingkod. At habang ibinigay ito ng babae kapatid, ang kanilang huling pagkain at ibinigay niya sa lingkod ng Panginoon, di ho ba hindi sila nawawala ng pagkain sa kanilang lalagyan? At habang kumakain si Elias kapatid sa huling hapunan na yun ng babae at ng kanyang anak, kasama nila si Elias at habang umiinom si Elias ng tubig na malinis na inumin at habang naroon sila sa isang pamilya na yun, sa isang pamamahay at sa pag-alis ni Elias sa tahanan na iyon, kapatid, ang kanilang lalagyan hindi nawawalan ng harina at langis kay buti ng Panginoon. Bakit? At habang pinapakain nila ang lubhang maraming tao sa panahon ng ating Panginoong Yesus, habang sila ay naglilingkod, habang nanalangin ang ating Panginoong Yesus, kapatid, habang kumakain ang kanyang mga lingkod at lubhang karamihang tao, hindi maubos-ubos ang limang tinapay at ang dalawang isda sapagkat ito ang kasaysayan na ipinakita ng Panginoon na mula sa kasaysayan ni Ilias na hindi nawawalan ng pagkain. Ang lingkod ng Diyos, hindi nawawalan ng pagkain. Sumobra pa nga kapatid eh, doon sa kanilang pangangaral, ilang takal ang sobra, ilang basket ang sobra doon sa pinakain ng ating Panginoong Yesus. Di maumabot pa ng labing dalawang basket ang nasubra sa tinapay. Tingnan po nating mabuti kapatid. Sa panahon ni Elias, mga minamahal na mga kapatid, ang babaeng bao at ang kanyang anak hindi kinapos sa pagkain habang hindi pa dumarating ang ulan. Kasi ang summer noon, ang El Niño noon, yan po ay sumpa ng Panginoon. Isipin nyo lang kapatid, kung ilang buwan, limang buwan ang hindi uulan tuyong tuyo na ang lupa. Tatlong taot kalahati, eh, hindi pinaula ng Panginoon. Sapagkat gustong iparamdam ng Panginoon na ang bayan niya ay tumalikod sa Diyos. Once na tayo ay tatalikod sa Diyos, darating sa atin ang isang krisis sa ating buhay. At habang umaalis si Elias kapatid sa tahanan ng mag-ina, malapit nang magtatapos ang three and a half years, darating na ang ulan. At dito sa pangyayari na ito, na tinatawag na dry land, pagkatapos ng kasaysayan na ito, nagkaroon ng isang malaking hamunan. Hamunan saan? Sa kapangyarihan ng Diyos at sa kapangyarihan ng mga Diyos-Diyos na kanilang sinasamba. Mula sa kapangyarihan ng Diyos ni Ilias at sa kapangyarihan ng Diyos nila na si Baal, doon ngayon magkaroon ng competition between good and evil. Saan ngayon makikita natin ang buhay ng ating pong Panginoon sa kasaysayang ito? At habang naroon sila, <coughs> mga kapatid, sa bundok ng Carmel, na ang bundok ng Carmel ay tuyong-tuyo, na ito ay ang bundok ng Ibal na kung saan tuyong-tuyo dahil ang kasalanan siya ang namamalagi. Tandaan po natin, Mount Ibal means dry land. Mount Carmel means dry land. Kaya ang Mount Ibal at ang Mount Carmel, mapapakita natin dito kung ano ang kompetisyon na mangyayari sa kapangyarihan ng Diyos at sa kapangyarihan ng mga Diyos-Diyos. Wala pong kukurap mga kapatid. Sabagat dito natin makikita na sa pamamagitan ng kanilang dalangin, dalangin ng propeta at dalangin ng mga kampo ni Baal, dito natin makikita na sa pamamagitan ng pagbaba ng apoy, makikita natin na sila ay sa Diyos at hindi sa Diyos. Now, ang mga kampo ni Baal, mga kapatid, alam natin na doon sila maghahandog nang handog na susunugin sa bundok ng Carmel. At alam natin na sa aklat ng Exodus na sa bundok ng Ibal, doon ihahandog ang isang handog na susunugin na ito ay nagmula sa langit ang apoy at siyang susupok doon sa handog nila ni Josue. At doon sa bundok ng Carmel, kabatid, ang handog ni Elias sa pamamagitan ng apoy didinggin at maipapakita niya ang kapangyarihan ng atin pong Panginoong Diyos. Tingnan natin. Dito po sa pangyayaring ito, narito ang presensya ng atin pong Panginoon. Atin pong tungayan. Doon sa bundok ng Ibal, labing dalawang bato na malalaki ang ginawa ng altar upang paghandugan ng handog na susunugin sa bundok ng Carmel sa panahon ni Elias labing dalawang malalaking bato ang ginawang altar na handog na susunugin upang maipakita niya na ang labing dalawang lingkod ng Israel mula sa panahon ni Josue mula sa panahon ni Propeta Moses at mula sa panahon ni Propeta Elijah ay labing dalawang batong panulok ang ilalagay muli upang handog at lalagyan ng handog na susunugin. Lagi hong labing dalawa yan, kapatid. At dito sa bundok ng karmel na ito, maipapakita natin ang kapangyarihan ng atin pong Panginoon. Tapusin natin sa kapatid. 5.40. Kung lalagpas man siya ng 5.45. Sundan natin sapagkat ang series na ito, kapatid, na ating ginagawa, ito ang magahatid sa atin na sa pahina ng inyong buhay at sa pahina ng aking buhay naroon ang ating Panginoon. Halatin pong paikliin ang kwento, kapatid na nakasentro sa atin pong Panginoon. Inilagay ng mga Diyos-Diyosan ang kanilang altar, hindi alinsunod sa altar na inutos ng Panginoon, katulad kay Elijah. At habang naroon, kapatid, ang handog na susunugin ng mga lahi ni Baal na mga Diyos-Diyosan, naghapon magdamag silang nanalangin ngunit walang diyos na sumagot para po sa kanila bakit hindi kasi yon ang sa diyos kundi ang para sa diyos dito ipapakita sa buhay at ang paghahandog ni Elias na kanyang ipapakita sa buong sangkatauhan at habang naroon, mga minamahal na mga kapatid, ang mga bagay na ito, nagbibigay sa atin ng daan sapagkat maghapon, magdamag silang nanalangin, hindi sumagot ang kanilang Diyos. Subalit si Elias, kapatid, nung siya ay nanalangin, tandaan natin, nung siya ay nanalangin, ilang bigkas pa lang ang kanyang nabanggit bumaba ang apoy mula sa langit at sinupok at tinanggap ang kanyang handog sa pamamagitan ng the power to connection. Ang kapangyarihan ng Panginoon ipinakita sa panahon ni Elias. Ito ang kwento ng kanyang buhay. At habang bumababa ang apoy mula sa langit, kapatid, tinanggap ang kanyang handog, tinawag pa niya ang lahat ng mga propeta ni Baal. Propeta ng mga Diyos-Diyosan, Tinawag niya. Ipinakita niya, kapatid, na ang handog na susunugin, tinanggap ng Panginoon sa kanyang panalangin, tinawag pa niya ang lahat ng mga alagad ni Baal. Alagad ng mga Diyos-Diyosan, tinawag ni Elias. Hali kayo, kumuha kayo ng maraming tubig, kumuha kayo Nang maraming mapaglagyan. Kumuha kayo Nang maraming liquid upang ibuhos dito sa paligid ng handog na tinanggap ng Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal na mga kapatid, habang kumuha ng maraming tubig, mga drum na mga tubig, ang mga kampo ni Baal, ibinuhos doon sa kapaligiran ng handog ni Elias. Inubos na ang handog. Inubos na ang labing dalawang malalaking bato kinain na ng apoy. Pati ang tubig na kanilang hinakot na inilagay sa paligid ng handog. Inubos ito ng apoy. Ibig sabihin, ang bundok ng Karmel, ito ay nagpapatunay na siyang bundok ng Ibal nang ibig sabihin ay dry land sapagkat kinain lahat ang sumpa ng mga diyos-diyosan sa atin pong buhay na Diyos na tagapagligtas. Alam niyo po mga kapatid habang minamasdan ito ng mga kampo ni Baal, nakita ng kanilang dalawang mata na ang Diyos ng Israel, ang Diyos na makapangyarihan ang Diyos na siyang nagbigay ng buhay, siyang Diyos na tunay ni Propeta Elias. Sa atin pong mga buhay, paano makita ang atin pong Panginoon? Narito siya sa atin, mga kapatid. Habang naroon ang apoy bumababa mula sa langit, na kumakatawan sa kasagutan ng kanyang panalangin, naroon ang apoy mga minamahal na siyang susupok sa lahat ng ating mga kasalanan. Siyang kakain at susunog doon sa lahat ng ating mga pagkakamali. Siyang apoy na kumakatawan sa banal na espirito na siyang laging nagpapaningas sa ating pananampalataya at paglilingkod. At ang apoy na ito na siyang umubos doon sa handog ni Elias siyang apoy ng ating pananampalataya na uubos sa ating mga kasalanan. Sunugin na natin ang ating mga pagkakamali kapatid. Sunugin na natin ang ating mga kasalanan na ginagawa araw-araw. Sunugin na natin ang ating lahat ng mga darling sins na nakakabit sa ating buhay sapagkat yan ay hindi para sa Diyos kundi yan ay Galit ang Diyos. Mga kaibigan, mga minamahal po namin, mga kapatid, ang kasaysayan na ito ng The Power to Connection ay ihahatid tayo sa isang antas ng pagkakilala natin sa atin pong Panginoon. kaya so magang ito, sundan lang natin ang part 2, part 3, ang series na atin pong ginagawa dito po sa ating programa na ang bundok na ipinakita ng Panginoon sa aklat ng Exodus at ang bundok na ipinakita ng Panginoon sa bundok ng Kalbaryo at ang bundok na ipinakita ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang lingkod na siyang bundok ng Ibal. Mula sa Ibal, mula sa bundok ng Karmel at hanggang sa bundok ng Kalbaryo, ipinakita ng Diyos na sa bawat kasaysayan naroon ang buhay ng atin pong Panginoon. Sa so, umagang ito, gisingin po natin lagi ang ating diwa sa paglilingkod. Mamayang hapon, mga minamahal na mga kapatid, suportaan po natin ang gawain ng mga kabataan. Aalis man ang grupo sumandali, subalit ang atin pong gawain ay magpapatuloy. Sunugin na natin ang ating mga agam-agam. Sunugin na natin yan, yung ating pagkakabagabahagi. Sunugin na natin yan, kapatid, ang hindi pagkakaunawaan sa loob ng Iglesia at mananatili ang kapangyarihan at ningas ng atin pong paglilingkod sa atin pong buhay na Diyos. Ito po ang ating dalangin sa pangalan ng atin pong Panginoong Yesus. Amen. Music